Hello guys! So welcome back to my channel. This is Teacher Eleazar. And so today, mayroon kasi akong naisip na pwedeng ituro sa inyo, no? So, isa tong pagkakitaan na alam ko na pwede ninyong gayahin sa konting halaga lang. So, biro mo, ang puhunan mo lang is only 120 pesos at ang kikitain mo ay more than 280 pesos. So, gagawin mo lang siya in less than an hour. So, I hope you are going to watch the video. Hello everyone! Welcome back to my channel. So, today, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng Puto Cheese. So, actually, itong Puto Cheese na to ay pwede mong pangkabuhayan, no? Kasi kikita ka dito ng 50 to 100% sa inyong puhunan. So, sasabihin ko rin sa inyo magkano bang puhunan dito at magkano ang kikitain. So, pwede natin gawin to ngayon na may pandemic tayo para tayo makasurvive kung ano ba yung dapat natin gawin. So, let's start with the ingredients. Harina. So, gumamit ako ng all-purpose flour which is 1 kilo, no, amounting to 45 pesos. Pangalawa, na sangkap itong sugar. So, gumamit ako ng 400 grams na sugar, or kung gusto nyong matamis, so pwede yung kalahating kilo. Meron tayong sliced cheese, no? Nasa inyo po yon kung anong cheese ang gagamitin nyo. So, you can, kasi marami naman tayong brand ng cheese eh. So, next, we have extender. Of course, this one, we call baking soda, no? Pampalsa siya. And also, another extender which is the yeast, no? Pero pwede mo hindi lagyan ng yeast. Nasa iyo yon. And, of course, meron din tayong ihalo na asin para lalong ma-feel mo yung sarap ng yung puto cheese. So, simpleng sangkap, ito lang yon. And makikita mo, magkano yung kikitain dito. Let's proceed to the procedure kung paano siya lutuin. Okay, so una tang procedure ay paghalo-haluin natin yung mga sangkap, no? Halo-haluin natin yung mga sangkap dito sa isang planggana since ito ay lutong bahay, dito lang naman tayo sa bahay. So, gagamit na lang tayo ng planggana kasi available naman to kahit saan or any pot na pwedeng paghaluan ng yung mga sangkap. So, una, of course, the flour. Yung flour, sabi nila mas maganda daw gagamit ka ng cake flour. All-purpose flour or cake flour, the same lang naman ang price, no? 45 pesos lang. Depende siguro sa lugar kung saan kayo nakatira. So, sunod natin ilagay ay itong ating asukal. Sunod, ilagay natin yung asin. Ilagay na natin baking soda. So, binili ko yung, niripak lang. So, sunod is the yeast, no? Baking soda and yeast are both extender. So, haluin mo lang siya. Haluin mo hanggang mahalo sila lahat, no? Bago mo siya lagyan ng tubig. So, ganito lang paghalo. Simple. So, hindi ka mapapagod sa paggawa ng puto cheese. Napakadali lang siyang lutuin. So, kung ikaw ay masipag at ikaw ay marunong magluto, marunong magtinda, napakadali mong gawin at kikita ka ng pera. So, isipin mo 1 kilo ang ginawa natin at more or less ang puhunan nito ay 120 pesos or to 150. So, tingnan lang natin kung mayroon ba tayong kikitain dito. Okay. So, katapos niyan, lagyan natin ng tubig. Okay, sa paglagay ng tubig, actually, wala naman akong, depende sa iyo kung ilang tubig ang mailagay dito. Magdedepende din kasi sa harina na ginagamit mo. Pero tansyahin mo na lang na hindi siya masyadong malabnaw. So, dahan-dahan mo lang ilagay yung tubig para malaman mo kung malabnaw ba siya or hindi ba. So, yung medyo malapot-lapot pa siya. Tapos, saka mo siya i-mix. So, ganun lang pagkuan. So, dahan-dahan para hindi siya ma-oversteer. So, haluin mo lang siya ng haluin. Yan. Malapit na. Yan, haluin mo hanggang mahalo mo siya lahat. So, pag napapansin mo siya, medyo, ang niya is, ito, ready na po siya for cooking. Pero, kailangan natin i-settle down muna siya for about 30 minutes, 30 to 45 minutes. Okay, ayan. So, na siya? Kailangan na nating ilagay sa ating molding. Kasi naka 30 minutes na tayo. 30 minutes to 40
45 minutes. Kung titingnan mo, hindi mo masyadong pupuno yung molding para hindi siya apaw pag ano. So, tama lang. No? Sa baba konti. So, kumulo na ang ating water. No? So, dapat medium heat lang. Hindi mo. Okay, so ilagay na natin. Itong unang ilalagay ko na 5 pieces ay mayroon ng cheese sa ibabaw. No? So, para ma-compare natin mamaya, alin ba sa dalawa ang magandang tingnan? So, una, may cheese siya. Tapos, yung ibang ilalagay ko, wala siyang cheese, no? So, mamaya natin lalagyan ng cheese after 8 minutes. So, ito, walang cheese to. So, lalagyan natin ng cheese ito mamaya after 8 minutes. So, let's try to see, no? After, later, kung alin sa dalawa ang magandang tingnan. Okay. So, yun. So, much better kung meron kang steamer talaga na layer-layer. So, mas maganda yon. So, takpan natin. Tapos, yung apoy, dapat medium lang siya. We are going to wait for 8 minutes. Then, pagdating ng 8 minutes, bubuksan natin upang makita natin kung, upang lagyan natin ng cheese yung apat na moldings natin na walang cheese. No, then we're going to extend 2 minutes again para makita natin na luto na talaga siya. At, ilagay natin yung cheese doon sa apat na hindi natin nalagyan. So, lagyan natin ng cheese. Ito, isa. Itong isa pa. The other one, ito. At yung isa. So, yun. So, titingnan natin mamaya. Then, extend for another 2 minutes. So, let's open now the steamer, no? Para makita natin kung luto na siya. So, ayan. Luto na ang ating puto cheese. So, let's try to compare. So, itong isa, init. So, itong isa, ito yung nilagyan ng cheese before natin lutuin. The other one, ito yung puto cheese na nilagyan natin after 8 minutes. So, this one. So, focus sa inyo. So, kita na sa dalawa. Para ma-compare niyo alin ba sa dalawa ang maganda tingnan. So, this one, ito yung puto cheese na nilagyan natin ng cheese after 8 minutes. So, ito, yung isang puto cheese, ito yung puto cheese na nilagyan natin ng cheese before natin ilagay sa steamer. So, parehas lang ang sarap niyan. Pero, magkaiba lang sila ng pamamagitan. So, it's up to you kung ano ang gagawin mo. So, after that one, pwede mo na siyang ibenta. So, ibenta mo siya sa halagang 5 pesos. So, ngayon, sabihin nyo, wala akong idea paano magbenta niyan. Nahihiya ako magbenta, so hindi talaga ako pwede dyan kasi mahihiyain ako. So, sa panahon ngayon, dapat hindi ka na mahiya. So, hindi mo naman kailangang ilako eh. So, we are now in the 21st century. So, it means, pwede na tayong magbenta kahit hindi tayo maglalako. So, kami, bigay ko lang ng example. So, sa amin sitwasyon, so, nagbebenta kami ng puto cheese. Actually, no, dito sa aming tinitirhan. No, hindi namin din-display sa harapan ng bahay namin. Hindi rin namin nilalako. So, ang pamaraan sa pagbenta namin is online. Okay? So, mabilis lang magbenta online. So, bigyan ko kayo ng tips. Mag-create kayo ng group or sasali kayo ng group within your community. Tapos, ipopost mo siya doon. No? Pag-post mo, sino ang bibili ng putos? Ngayon, mayroong mag-comment, mayroong So, siya lang yung ihatid mo lang doon yung order niya. So, aside from that, pwede rin maggawa kayong online store. It depends upon inyo. Pero remember, so sa 1 kilo natin, makakagawa tayo dito, no? Hindi, makagawa tayo ng 50 pieces nito. 50 na ganito. 50 to 60. So, 50 times 5, no? 5 pesos isa. So, magkano abutin? 250 pesos. Yun yung pinaka-minimum. So, kung ganito lang siya, actually, malaki yan, no? Ganyan. So, 250 pesos. So, yung 120 pesos mo, aabot ng 250 pesos in a matter of, wala ngang 1 hour eh. So, yun. So, maliban doon, pwede rin pangkain niya lang. Pwedeng pambenta, pwedeng pangkain. It's up to you kung ano yung dapat mong gawin. So, nasa iyo naman yun eh. So, next. Okay? Kuhanin natin lahat para makapaglagay pa tayo ng next step. Next batch. Okay. So, ito na ang ating puto cheese. Okay. So, smiling puto cheese. Nakangiti siya, no? Ang laki ng mga biyak sa gitna. So, pag malaki ang biyak sa gitna, at tinitawan masarap yan. No, ayan, masasarap talaga yan. So, ayan, yung puto cheese ni Teacher Eleazar. Okay, so, thank you guys. Oh, I hope
mayroon kayong natutunan sa tinuturo ko sa inyo today, which is how to make a smiling puto cheese or how to make puto cheese na pwedeng pambenta. So, yung 120 to 130 pesos mo ay aabot ng 250 to 300 pesos sa loob lang ng isang oras. So, hindi po ito scam. Sigurado akong hindi ka may scam dito. So, kasi lahat na ginagamit natin ay napaka-simple lang. At yung kagamitan natin, actually, itong ginamit ko, rice cooker yan. Rice cooker namin. So, yan lang ginamit ko kasi yun yung available. So, kung wala kang rice cooker, pwede naman kaldero. So, kaldero, lagyan mo lang siya ng parang steamer, no? Meron na ako nakita dito sa amin, kawain lang nilagay niya. Upang sa ganon, doon mo ilalagay yung puto cheese mo. So, thank you guys sa masarap na puto cheese na gawa natin. So, I hope, don't forget guys, to share my video. And don't forget also to subscribe my channel para mas may pamahagi ko pa sa inyo yung mga tips, no? Tips paano tayo gumawa ng konting negosyo. So, pag binibenta namin, ito yon ganito, pagbenta. So, mayroon siyang ilalagay sa isang, tapos ibalot mo sa cling. So, this one, very affordable sa mga tao. It's only 20 pesos. So, pwede ng pang breakfast, no? Smiling puto cheese. Pwede sa pang breakfast, rather. Okay, so ganyan. So, ipopost lang namin sa group namin, messengers group. Then, ayun, marami nang bibilin yan.